Hello guys, ayan si Kulit guys, oh. Meow. Pumayat na. I'm the cat. Masyadong makulit. I'm Minsan the cat. Cat. nahahampas Meow, ko meow, meow. na. I'm the cat. Meow, meow, meow. Eh, yan guys, oh. Yan yung ilog dyan, oh. Ilog. Ay, hindi yan siya ilog pala. Mali. Sorry. Fish pond. Ang dami na ng tubig, oh. May naliligo doon sa dulo. Yan sila naliligo sa dulo, mga burara yan. Kasi yung fish pond na yan, yung tubig, hindi naman yan hindi naman yan walang labasan, nag-iikot lang. So yung dumi nila araw-araw nandyan yan, ang dumi nila araw-araw. Nandyan ang dumi nila dyan araw-araw. Yan sila magkuskus ng kaldero, hugas ng plato. Yan. Maliligo sila dyan. Mga ano sila. Wala sa kalinisan. Patay na yung malaking puno. Bismillah. Pura usok. Yung mga puno ng kahoy dito. Mga hindi naman namumunga yun. Mga langka, mga mangga, bayabas. Halo-halo na yung puno. Hindi naman namumunga sa dikit-dikit ng sitwasyon. Look at tiles, huh? Tiles. Why you take that one? It's dirty. Leave it. It's just a toy. Up the brakes or something. Oh, may bunga yung ano doon. No? Mommy, Ano that for yan? who? Huh? Yung puno na yan parang ano. Mommy, that for who? Duck. Maasim ang bunga niyan eh. Hindi makita yung puno na yan. Yan, may bunga siya. Maasim yan. Pag nagkulay dila ang bunga yan, maasim. Pag kinain maasim, parang sampalok. Okay guys, pang short video lang ito. Please like and subscribe. At saka, maraming salamat sa inyong suporta, mga lalabs. Yung channel ko hindi pa umaangat. Pag umabot ng 950, bumabalik ng 889. Ang bilis mukbangin ni Lolo. Hindi na ako nakaka 1K. 3 months na akong ganito. Ang YT ko, 3 months ang ganito. A square. Wala na, inabot na ako ng 1 taon. Wala pa rin. I'll make a square, y'all. Put the video Okay there. guys, maraming salamat. Pang short video lang po ito. Put the video there, y'all. Short video pero umabot ng 3 minutes.